Ayan, dyan naman po mga kachapsoy, nagsampul ako magtanim. Ayan o, ang sipag-sipag ko dyan. Huwag kayo dyan karasikas ha. Huwag kayo dyan magkariwaso. LOL! Welcome back, welcome back, welcome back. Nandito po tayo ngayon sa farm na pinapangalagaan po ng aking mga magulang. Dito po sila nagtatanim ng palay, ng mga gulay at kung ano-ano pa. Ayan, nandito po ang aking kapatid si Idmar. Siya po yung aking kasama. Ayan, shoutout po sa may-ari kay Kuya Erning at kay Ate Margie. Ayan. So ayan, nandito na kami, nagbabaktas na kami. Ayan oh. At laguta ang daan. Ayan. Ayan o, ang ganda po ng tanawin ng palay. Ito po ay itinanim mga nasa kalagitnaan po ng December at ngayon malapit na pong anihin. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga nagtanim. Ay dibero, maghapong nakayuko. Ayan, mabuhay po kayo. Masisipag po yung mga magsasaka po dito sa amin na siya pong katulong po ng aking mga magulang sa pagtatanim dito. Bagaman may bayad pero napakahusay po at may malasakit po sila sa pagtatanim. Kaya naman po maganda po yung maaaning palay sa ngayon, pero laguta talaga yung pinagdadaanan namin oh. Ayan, kaya mairas yung aking camera dito eh. Ayan, muntik pa dyan ako mahibulhos sa sa lububan. At ayan, hinahawi po talaga ni Marmar yung mga kahoy, baka ako mahitapilok. Ayan oh, ang ganda po ng palay talaga, grabe. Manlalabat kami dito mga kachapsoy. Ayan oh, mag-aani kami, manunuro kami, abangan niyo. Tapos magpipilipig kami, tapos mag-ano kami yung magbibilad ng palay, magpipilipid tapos magpipilipid tapos maglulupak. Ayan, laguta na naman oh. Ayan, luluksa ako dyan at pagkatapos, yan, muntik na ako dyan magtipagsaw oh. Ayan. Ang iras ng kamera. Ayan, ilang hakbang na lang at mararating na namin yung aming bahay, kubo. Kayo ay hindi natubo. Ayan may mga kawayan pa dito. At ito po yung aming munting bahay. Dito, ang iris-iris talaga ng camera. Ayan, mga aso kagad ang tumapo. Ito yung maliit naming barong dito po sa farm na sinasaka ng aking mga magulang. Ayan, pasokin natin. Ito yung maliit oh. Dito kami kumakain. Ayan. Maliit lang yung area pero presko po dito, mahangin at saka talaga naman po. Oh, ayan may Ayan yung kalan, may kaldero. At ayan oh, yung mga saging ang lapsot-lapsot. Taghirap talaga, pati mga purikot. Inasahan. Tara, pasok tayo dito. Ayan, ito naman yung loob ng bahay. Ayan oh, maliit lang siya, tapos may hagdan. Tapos doon sa taas, doon kami natutulog. Ayan, diyan sa taas. Pero hindi ko na inakyat kasi engkantado. Ayan, ito yung banggirahan, yung typical na banggirahan. Ayan, lababo. Tapos ito naman yung charan, tangkal. Yan po yung tangkal. Ito po yung dito po nakatira yung mga baboy. At ayan, may mga baboy po kami dito, pero sa ngayon isa na lang po yan, pero mga anak po yan at padadamihin po namin. Tara guys, dumako naman po tayo dito sa aming mga alagang manok. Ayan, may mga alaga din po kaming manok para naman kapag sinasablok kami. Sinasablok talaga. Ayan, pagkapag gusto po namin kumain po ng native na manok. Ayan, actually hindi po siya native lahat. May mga hybrid na po dito. Ayan, may broiler din po. Nag-aalaga po kami para po, mahal po kasi po dito sa Lawang yung yung mga bilihin po, lalo na po sa karne. Ayan, manok man po, baboy o pa, basta mahal po lahat po dito ng mga bilihin, lalo na po sa ulam. Kaya ayan po, nag-aalaga po kami at syempre bukod po sa pang-ulam, pansumsuman gihapon. Pansumsuman talaga. At syempre pati na rin po pambulang. Charing lang, hindi po kami bumbulang So ayan po, may mga alaga po kaming mga manok po dito, mga native po, yung iba po mga hybrid. At syempre bukod po sa inahin, ayan, mayroon din po mga lalaki. Pangkugod. Syempre, at syempre pambulang.
Pero pangkain lang po yan talaga, pang ulam po namin para po sa mga mahilig sa sumsuman. Yan po, masarap po ang sabaw, tinulang manok. At syempre tiningnan ko na rin yung pugaran. Ayan. Sino nakakilala sa inyo ng pugaran? Dyan po nangingitlog yung mga manok. Ayan isa pa lang po yung itlog. Ayan, ngayon ipakita ko naman po sa inyo yung kabuuan ng palayan po na sinasaka po na aking mga magulang. Ayan ang ganda po. Ito po yung napakaganda po dito sa probinsya dahil bukod po sa sariwa yung hangin, napakaganda po talaga ng mga tanawin. Kahit yung simpleng palayan lang po. Ayan grabe ang ganda. So mga ilang araw na lang po yan, mga 1 linggo, 2 linggo, mag-aani na po kami. Grabe. Ako po mismo ang mag-aani. Ayan Tapos dito yung portion po dito na hindi po natapos, ayan, tinaniman po namin ng gulay. Ayan, tingnan po natin, tara. Ayan sa malapitan, ang ganda po talaga ng palay. Grabe. Malapit na po yung mahinog, mga kachapsoy. Ang ganda Yan ang tawag po dyan, uhay. Ayan ang laki ng mga palay. Yung iba po, wala pa pong mga laman, pero grabe, napakaganda pong tingnan sa malapitan. Ito ayan, mahabog na siya. So makakatapusan ng ng Marso o katapusan ng Pebrero na ngayon mga 2nd or 3rd week siguro ng Marso pwede na itong anihin. Ayan tara, punta tayo dito sa dito. So dito yung taniman ng talong. Ayan wawawin. So ayan ito so ayan po ay talong. So nilagyan po ng bakod ng kudal para hindi siya tuktok ko ng manok at matamakan o kaya mamatay. Ayan, ito naman dito yung mga punla. So ito tanim po yan. At ayan may tubo, may saging. Ayan yung aming bahay. Bahay na maliit. Tara guys, may nakita ko dito, lapitan natin Ayan, ito po ang bayasum, sumsum bayasum alis aswang. Ayan, nagtanim po kami nito dahil para po iwas aswang at syempre pati na rin manurukot. Ayan ang laki. Iwas manurukot ng utang. So ayan guys, ito naman po dito yung tinataniman po namin ng mga gulay. Actually ito po ay kabahagi po ng kabuuan ng palay na sinasaka po ng aking mga magulang. Hindi po ito na taniman ng palay dahil yung kanyang tawag dito, yung punla pong palay ay nabaki na. Ibig sabihin naangot na. So ayan po, itong portion po dito ay tinaniman po na lang po namin ng gulay. Ayan si Marmar tapos si Nanay. Sila po yung naghahawan at nagtatanim po ng iba't ibang mga gulay dito. So karaniwan pong tinatanim dito ay talong, sitaw, okra, kokwa, kalabasa at kung ano-ano pa. Minsan din po nagtatanim po din po kami ng yung pakwan. Ayan, masarap po ang pakwan dito. Ayan mga kachapsoy, at for today's video, nagdalos po ako dyan. Ayan ang sipag-sipag ko po at ang kinis-kinis po ng aking mga kamay. Garadang sabi nga ni Nanay, magsisikamatayan daw yung mga tanim mo dahil ako nagdalos. Ayan grabe, malawak po yan at pagkatapos pong anihin po ng kabuuang palayan po dito, ayan, tataniman po namin lahat sa abot po namin makakaya yung area na ito. Ayan guys, grabe, mahirap po yung pagiging magsasaka pero ma-enjoy po lalo na kapag sama-sama po kayo o isang buong pamilya po kayo na nagtutulong-tulong.
Ayan, dyan naman po mga kachapsoy, nagsampul ako magtanim. Ayan ang sipag-sipag ko dyan. Huwag kayo dyan karasikas ha. Huwag kayo dyan magkariwaso. LOL! Baka may mag-comment dito na hindi ako yan ha. Ako yan, oh. Grabe. Ayan, thank you so much po sa panunood. Mabuhay po lahat po ng mga magsasaka po sa buong mundo. Mega love, shoutout po sa inyo at saludo po ang inyong Maestro Waray sa inyong lahat.